Kabalen, tara na sa SM Home Warehouse Sale dito sa SMX Convention Center Clark. Up to 70% off ang discount sa mga home essentials nila. Kung may balak kayong mag-upgrade ng mga gamit sa bahay, tara na dito dahil marami tayong pagpipilian. Grabe, ang dami talagang naka-sale, may buy one take one, freebies at malalaking discount ang inyong makukuha. From sofas, furnitures, mattresses, home and kitchen appliances mula sa mga trusted brands. Naka 70% off nga yung King Coil mattresses at yung mga carpet nila dito. At hindi lang yan, may nakita rin akong naka 80% dito na mattress ni Salem. Meron din silang 0% 6-month buy now pay later installment on a minimum 15,000 purchase with BDO or minimum 20,000 with all other participating bank. Tapos may extra 10% off for a minimum spend of 8,000 with Summon loan with a maximum of 2,000 discount. Kaya kung nag-aanap ka ng quality home essentials para sa bahay or gusto mo lang mag-upgrade, ito na ang perfect time dahil sa dami ng exciting deals, malaking discount at sulit na promos na available ngayon. Take note, meron pa silang additional discount sa It's Training deals nila. July 17, 18, and 19 lang pala ito. Open sila ng 10 a.m. until 9 p.m. Located naman ito sa SMX Convention Center Clark, SM City Clark, beside of Parkin Hotel. Kaya Kabalen, ano pang hinihintay nyo? Mag-visit na kayo sa SM Home Warehouse Sale.